Ang dami nang nangyayari. Char. Yan ba? Digunting anak pa ni. Wala lingaw. Ito sa ilong. Oh. Taas yun. Pikas. Ay, ayun na ito pikas. What if gamitan natin ng geometrical at analytical invasion? What if tayo na lang yung kakagat sa mga zombies para maging human sila? Mindset ba? Mindset?